boss? What's up mga boss? What's up mga boss? Yun o! Wow! Ganda naman! Ayan mga boss, bayan ng Tineg, Municipality Bayan ng Tineg. Ayan. Ito ang pinakamalaking municipality dito sa probinsya ng Abra, Tineg. Doon tayo pupunta sa may Apao. After yan, after ng Tineg, yan, Kalinga na yan. Ay, tama, Kalinga. Ifugao. Ayan guys, eto, part ng yung tawag doon yung kapaitan. Parang ganyan na ganyan yung tubig sa kapaitan. Ayun o. Ayun o, napakalinis yung tubig, pwede kang maligo, pwede maligo. Sarap naman dito, malamig. Saan kaya meron dito? Barakong kape. Barakong kape, meron po kayo dyan. Barakong kape, masarap yun. Ayun Apao Rolling Hills. Actually guys, may vlog na ako dito. Nakapag-vlog na ako dito noon mga boss. Kung titingnan nyo, hanapin nyo lang doon sa mga videos ko, Apao Rolling Hills. Pero nung yung time na nagpunta kami dito, kulay brown yung Rolling Hills, kulay brown. Ngayon, tingnan natin kung anong kulay. Ayun sumisilip na siya. Sumisilip na. Parang ganyan din yung mga hills dun sa Batanes. Yung pinuntahan namin yung Batanes, parang ganyan din lang. Yun Yun diba?
Diba? Mga ibon, no? Diba? Dito sa bayan ng Tineg, ngayon pa lang actually sila na nabukas sa mga pintuan nila. Dati mahirap kasi ito puntahan dati mahirap puntahan, wala pa masyadong kalsada. Pero ngayon okay na. Boss, pa Camila G Hills. Well, kami nagigirisi sa balik ko resibo na kami. Sa balik? Well, Sa balik. ayan. Papasok na tayo. Dati wala pa yung checkpoint na yun. Ngayon meron na. Sa bakit? Doon. Welcome to Barangay Apao Rolling Hills. Wow. Sarap naman. Bumabalik yung feeling ko nung nagpunta kami ng Batanes. Tama doon. Sarap naman ng hangin.